Hi Besh! Today, gagawa tayo ng ubi cheese ice cream cake. At no bake ito, no mixer, and just 2 ingredients. Wow! Kung paano? Well, just keep on watching. So here's our first ingredient. Ito ang ating lemon square in ubi cheese flavor. Ito, 10 pieces ito in 1 pack. At kung trip mo ang ganito may yummy recipe, please subscribe po sa ating channel and hit that bell and click all para lagi kang updated sa ating new upcoming recipe every week. And here mga sis, ilagay lang natin ito sa ating mixing bowl isa-isa. Then, gawin natin itong crumbs. Easy peasy, di ba? Yan, we're done. At prepare lang natin ang ating pangalawang sangkap, ang ating creme densada. And always remember na dapat naka-chill dito overnight. This way, hindi watery ang ating consistency ng ating cream. At yung texture is dapat ganito. And here mga besh, nakaprepare na ang ating dalawang sangkap. And now, i-assemble na natin ito. And here, gagamit ako ng square tub. And this is 500 ml size. Unang gawin, maglagay lang tayo ng crumbs sa first layer. Then, ipipress lang natin ito pababa. Yan. I-level lang natin paglagay para maganda ang layering nito. Then, add lang tayo ng cream sa second layer. And another layer ng crumbs. This time, konting ingat lang at iwasang i-press ito pababa. Yan, para maganda ang layering natin. Yan, ulitin lang natin at huwag masyadong damihan ang cream para di masyadong matamis. Then, top it with crumbs. Easy peasy, di ba? Ganun lang kadali at sa ating recipe, nakagawa tayo ng tatlong 500 ml na tubs. At huwag mo munang tikman ha, dahil the best ito pag i-fridge natin overnight. And here we go, our no-bake, no mixer, just 2 ingredients, ubi cheese ice cream cake. Sobrang dali at murang-mura ang mga sangkap. Kaya mga besh, panalo ito pang negosyo at ilalagay ko ang costing nito at the end of our video. And of course, hindi matatapos to without our taste test. So here, wow, sarap. Talagang umaapaw ang ubi flavor nito. Again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!